wala na ang ating hari at patay na rin ang kanyang anak na si Prinsipe Tino, kailangan nating pumili ng pinuno para sa ating kaharian. Subalit wala na iba pang tagapagmana ang pamilya ng hari at Prinsipe Cordis, si Reyna Dyangga. Nandro, ngayon lang tayo nagkaroon ng ganitong kaso sa kaharian. Paano natin malalaman ngayon kung sinong papalit kay Haring Aurelio? Nasusulat sa ating batas, ang pinakamalapit na kamag-anak lamang ang may karapatang umupo sa tronong iyan. Binibining Banat, kanina ko pa gustong itanong, sino ba ang batang yan? Ang batang ito, ang totoong tagapagmana ng trono ni Reyna Dyangga. Ang batang ito, ang anak ni Prinsipe Tino. Mahal na Reyna, dapat utusan ng mga mananaliksik. Kailangang matuntun nila ang pinakamalapit na kamag-anak ni Haring Aurelio. Hindi na kailangang gawin yan. Dahil nasa akin ang tanging tagapagmana ng trono ng mahal kong asawa, ang karapat-dapat na mamuno sa buong kaharian. Dahil dinadala ko sa aking sinapupunan ang anak ni Haring Aurelio. Ang aming magiging anak ang nag-iisang tagapagmana ng trono. Ang batang ito, ang mahal na prinsesa, ang anak ni Prinsipe Tino sa tao, si Dyesebel. Eh, anong pinaplano nyo? Susugod ba tayo sa kaharian? Ipapakita nyo ba siya kay Reyna Dyangga? Hindi pa ngayon, Apolonio. Balang araw. Wala pang muwang at wala pang kalaban-laban ang batang ito sa puwersa at kasamaan ni Dyangga. Papalakihin ko muna si Dyesebel at ihahanda dahil balang araw siya ang magiging reyna ng kaharian ng karagatan. Tutulungan ko kayo sa pinaplano nyo at umasa kayo na poprotektahan ko kayo bilang matapat na mandirigma.